Thank you very much at uh, sa bawat isa sa nandito and for those who are online, we welcome you. God loves each one of you and we love you and we are praying for you. Sa atin pong series ng mga messages, sinimulan po natin nung nakaraan yung tinatawag nating questions and answer about the end of the world. Itutuloy po natin ito pero parang may konting break because hindi ganun kalakas ang dating ng ating pag-uusapan. Ito po'y tumutukoy sa yes, about the last days but we ask the question how can I experience the favor of God in the last days? While thinking about this, naalala ko po nung last year, 2020, nung magsimula ang pandemic. Kung natatandaan po nyo, nung January 11, yung first COVID-19 death sa Wuhan ay nangyari. Pagkatapos ng dalawang buwan, March 11, ang World Health Organization diniklare po that COVID-19 is a pandemic because it is already affecting one, it was already affecting 114 countries. And over 100,000 have already been infected. At that time, in March, more than 4,000 pa lang po namamatay. But then, today, Or two days ago. The global pandemic, the global confirmed cases, 234 million two hundred and ninety-five four hundred and twelve. And the total deaths, I four million seven hundred and ninety-one thousand. Bagamatam fully vaccinated i two million six hundred and thirteen thousand as of two days ago. ang tagal na at ang dami na. Nais ko pong tingnan natin, medyo nawala po ang aking uh, mga uh, nagkoronyata yata ng connection problem. Nais ko pong tingnan natin ang 2 Timothy chapter 3 muna uh, bilang bahagi po ng ating introduction. Ganito po ang sinasabi ng 2 Timothy chapter 3. You should know this, Timothy, That in the last days, there will be very difficult times. In the last days, there will be very difficult times I mean very difficult times. For people will love only themselves and their money, they will be boastful and proud, scoffing at God. disobedient to their parents, and ungrateful. They will consider nothing sacred. Tinutukoy po dito na mga kapatid na the last days are difficult, very difficult. The last days are critical. The last days are dangerous. Are we living in the last of the last days? Nang last days, of course, pagdating ng Holy Spirit sa Book of Acts, tinawag na ng last days yon. Pero we are thinking of the final days of the last days. Sa atin na dumaranas po ng kahirapan, nung ma-declare po ang pandemic na yun, bumags bumagsak ang stock market, ang economy ng maraming mga bansa ay talagang halos mawala. Lumuhod, napaluhod ang mga powerful nations. So many people were dying. Dangerous and difficult. But we want to remind ourselves sa sinabi ni Erwin Lutzer. Sabi po ni Erwin Lutzer, God often puts us in situations that are too much for us so that we will learn that no situation is too much for him. Minsan, o oh, madalas inilalagay tayo ng Diyos sa mga sitwasyon na grabe, hindi natin makayanan, sobrang bigat upang paalam sa atin na sa ating Diyos walang sobrang bigat. Walang sitwasyon na napakabigat sa harap ng ating Diyos. So we ask the question Can God bless you? Can God bless us? Can God bless me? Even in these difficult days, even in these critical days? Or how can we experience the favor of God in the last days in the history of this world? Yung pabor ng Diyos. Sa kapanahonan na napakahirap ng mga nangyayari, ang ibig pong sabihin ng favor dito, yung approval ni God, yung acceptance niya sa atin, yung kanyang support, yung provision niya, yung divine energy tulad ng grace, ng joy, ng peace. How can you experience that favor, that divine support? Those abundant gifts, the acceptance and the approval of God. Titingnan po natin ang isang psalm ngayon, and of course, many others. Psalm 25. Ano pong sinasabi nito? The Lord is good, and does what is right. Sabihin nyo, the Lord is good. He shows the proper path to those who go astray. He leads the humble in doing right, teaching them His way. The Lord leads with unfailing love. Pinapatnubayan tayo ng Diyos sa Kanyang pag na hindi kumukupas at hindi nagmamaliw. And faithfulness. Ho, oh, all who keep His covenant and obey His demands. Nais nice ko pong i-highlight niyo yung mga term na yon. Unfailing love is faithfulness, covenant. For the honor of your name, O Lord, forgive my many, many sins. Who are those who fear the Lord? He will show them the path they should choose. They will live in prosperity. Underline po niyo yung salitang prosperity. Alam ko yung salitang prosperity ngayon ay nagkaroon ng negative implications sa ibang mga tao. Pero tandaan po natin, ito'y galing sa Diyos, sa Diyos mismo nagsasabi, you will live in prosperity and your children will inherit the land. The Lord is a friend to those who fear Him. He teaches them His covenant. He teaches them His covenant. My eyes are always on the Lord for He rescues me from the traps of my enemies. Takila naming Diyos sa pagpapatuloy po namin sa pag-aaral ng iyong salita. Nihiling ko po ang Holy Spirit ang magbigay buhay nito sa aming mga puso, magbigay ng tamang conviction, Panginoon, sa mga gusto mong sabihin sa amin. At the end of this message, masasabi namin, God, I believe in you. I believe you can bless me. I believe I can experience your favor in the last days. In Jesus' name, amen. So how to experience the favor of God in these critical and difficult days? Number one, medyo parang negative po ang dating ng number one. Receive the gift of forgiveness from God. Receive the gift forgiveness from God. Tinutukoy po dito God's unfailing love. Tinutukoy po dito the goodness of God. Ang kapangyarihan at kabutihan ng Diyos, ang kanyang katapatan na hindi nagmamaliw, na laging sagana sa atin and yet. Merong isang bagay na pwedeng pumigil sa biyaya at sa kasaganaang pwedeng ibigay ng Diyos sa iyo at sa akin. We have to deal with a dilemma in our life that can obstruct or put an obstacle into what God wants to give you. We have to deal with this dilemma. Look at verse 11 For the honor of your name, O Lord, forgive my many, many sins. Lord, para sa inyong karangalan. Para sa inyong pangalan. Patawarin mo ang aking maraming maraming kasalanan. Siguro to deal with this dilemma na tinatawag nating kasalanan. Magsimula tayo sa pagkilala, pag-acknowledge ng kasalanan natin. Eh, alam naman po natin, kumatagal na kayong nakikinig sa salita ng Panginoon. Alam na alam natin ang sinabi ni Apostol Pablo sa Romans 3:23. Ang sabi ganoon, "For everyone has sinned. We all fall short of God's glorious standard." Everyone. In other words, There is not a single person na nabuhay sa mundong ito o nabubuhay sa mundong ito o mabubuhay sa mundong ito na hindi nagkasala, na hindi pumalpak, na hindi sumablay sa pamantayan ng Diyos. Walang sino man sa atin ang karapat dapat sa paningin ng Diyos dahil sa ating kasalanan. Every one of us acknowledge, mga kaibigan. Napansin nyo? Yung mga bata, hindi mo na sila dapat, hindi mo na sila kailangan tulungan magkasala. Hindi mo na sila kailangan tulungang magsinungaling. Hindi mo na sila tala kailangan tulungang magalit. Sabagat makasalanan ng tao. You don't teach them how to see. Him. Kayo mga kapatid, can you count the number of times nang masamang inisip mo nang masamang nasabi mo, nang masamang nagawa mo? Ba kung tayo? Malamang. Hindi na po. Hindi. Aabot tayo ng magdamag, hindi pa natin naisusulat. Sabi po sa Isaiah 59, Ang sabi po rito, Listen, the Lord's arm is not too weak to save you. Nor is his ear too deaf that to hear your call, you call. It's your sins that have cut you off from God. Because of your sins, he has turned away and will not listen anymore. Sabi niya, gustong-gusto naman ni Lord na makinig sa atin eh. Gustong-gusto niya tayong tulungan. Pero dahil sa kasalanan, ang sabing ganoon, naputol lang ugnayan natin sa Diyos. Dahil sa kasalanan, para siya'y tumalikod. Dahil sa kasalanan, nahiwalay tayo sa pagpapala ng Diyos. Kaibigan, ang kasalanan ay nagpapahiwalay. Ang kasalanan ay pumipigil sa ating relasyon sa Diyos. Ang kasalanan po ang naghihinder sa iyong pananalangin at sa aking pananalangin. Sin is the reason why many prayers have remained unanswered. Pero there is a solution to this dilemma called sin. Ang solution ay forgiveness. Sabi po sa 1 John 1.9, But if we confess our sins to Him, He is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Ang pag natin para maputol po ang dilema na ito at masolve ang problema ng kasalanan, i natin sa Diyos, ilapit natin sa Kanya. Pag inilapit natin sa Diyos, tapat siya at banal, pa hindi lang tayo patatawarin, lilinisin pa sa anumang kalikuan, mawawala yung obstruction, mawawala yung obstacle sa pagdinig ng Diyos sa ating mga problema, sa ating mga dalangin. Ididil niya ang kasalanan, patatawarin niya tayo, lilinisin niya tayo. Sabi po sa Psalm 103, pag pinatawad ka po ng Diyos, ganitong ginagawa niya sa ating mga kasalanan. For His unfailing love toward those who fear Him is as great as the height of the heavens above the earth. And then ang sabi, He has removed our sins as far from us as the east is from the west. The Lord is like a father to His children. Pag umingi ka ng tawad, ang iyong kasalanan, ang sabi gano'n, ay mawawala na sa iyo kung paano mag ang kalayo ng silangan mula papuntang kanluran, ganun po kalayo ang kasalanan. Hindi mo na pwedeng puntahan ang pinatawad ng Diyos. Parang itatapon niya sa kailalim ng dagat at pagkatapos nilagyan ng Diyos. Kung alimbawa, 35,000 feet yun, nilagyan ng Diyos, sinilagay niya doon ang ating kasalanan, tapos nilagay niya, no fishing allowed, hindi mo na pwedeng balikan. God deals with our sins. Siya po ang nagbigay ng kalutasan para sa ating mga kasalanan. Natatandaan po ninyo? Many of you, napanood niyo yung portion ng The Passion of the Christ. Nung una pong ipalabas yon sa mga pastors sa US. Mga sikat na pastor rin nangyayahan po ng Nang director doon, na sikat na artista. They did not know what to expect. Pero nung mapanood po nila yung crucifixion, yung pagkapako ni Jesus sa krus ng Kalbaryo, yung brutality, yung cruelty, yung tindi, wala nagsasalita. Nung bumalik sila sa eroplano, itong mga pastors nito, hindi pa rin sila makakibo. Sabagat so for the first time, napakaganda po, talagang realistic ang kung paano pinapatay ang mga tao noon sa magitan ng Cruz. And in the passion of the Christ, kung paano ang anak ng Diyos ay pinako sa krus. Kung paano sumigaw siya, why have you forsaken me? Kung paano siyang nagbigay ng pagpapatawad. Kung paano siyang sumigaw, tapos na. Kaibigan, kapatid, lahat ng kasalanan natin ay pinako na sa ating Panginoong Yesus. Pinasay ating kasalanan, binayaran niya ang lahat ng ating kasalanan sa krus ng Kalbaryo. Kaya pwede kang lumapit sa Kanya, pwede kang niyang patawarin. Because everything that you have committed, ay bayad na sa krus ng Kalbaryo. Ang lahat po nasisiyahan, palakpakan ng Panginoon. <applause> Alam niyo, kahit believer ka, kahit ikaw ay mananampalataya na, posible ka pa rin makagawa ng mga kasalanan na pipighati sa Panginoon. Na magpapahiwalay o sisira sa iyong fellowship sa Panginoon. You and I, we know this, that we can still do things even though we are believers, we are forgiven, we're going to heaven, we have eternal life, but in our daily life, nasisirang ugnayan natin sa Panginoon because we are doing things na hindi karapat dapat sa paningin ng Panginoon. Kaya tinuruan ko kung marami sa inyo, sabi ko, maybe araw-araw pag nagdi-devotion kayo, idalangin niyo yung Psalm 139.23. Search me, O God, and know my heart. Try me and know my thoughts. And see if there be any wicked way in me and lead me to the way everlasting. I think I missed that one verse in, in Psalm Psalm 66, 18. Ang sabi po ng verse na yon. If I had not confessed the sin in my heart, the Lord would not have listened. Alam niya? Almost every day you have to tell the Lord, Lord, hindi tama ang sinabi ko. Hindi tama ang puso ko. Itong isip ko, Panginoon pumipigati sa iyo. Itong mga gawa ko, Panginoon, hindi nakalulugod sa iyo. Yan pong dilema ng sin. Ang solusyon diyan, ay confess sa Panginoon, hihingi ng tawad, pagsisihan mo. At yung natatanging blockade sa pagbuhos ng Diyos ng kanyang biyaya at pagpapala sa iyo, what blocks the favor of God from being poured out into your life can be dealt with by forgiveness. Kaibigan, kapatid, pagsisiyan natin ang ating kasalanan, ilapit natin sa Diyos, hingi natin ang tawad and the law and then receive the forgiveness, the cleansing coming from the Lord. Bayad na po yan, kaibigan, kapatid. Tinapos na ng Panginoon yan sa krus ng Kalbaryo. And secondly, okay, secondly, Receive the gift of the fullness of God. Receive the gift of the fullness of God. Hindi lamang po yung gift ng forgiveness, kundi yung the gift of the fullness, yung kapuspusan, yung abundance na pwedeng ibigay sa iyo ng Panginoon at saka sa akin. Remember? Yung naman sa langit, siyang may likhan lahat ng bagay. He is the source of life. He is the source of all good things. He owns a thousand, a, a billion galaxies and a billion planets in each of the galaxies. In other words, praise is kanya bigyan ng isang galaxy. Super abundant ang biyaya ng Panginoon. But of course, before you receive the abundance from the Lord, you have to be the abundance of the Lord. Sabi ng isang isang mga ngaral. Sabi niya, kumisa nakakalimutan natin ang kadakilaan ng ating ama. Nagustong gusto kanyang bigyan ang mga abundance. Kaya po kumisan, pag pumupunta ka sa palengke, sabi niya ganoon, o kaya sa grocery store, this is an American. Hindi ko suka takay na meron din ganoon sa Amerika. Sabi niya, pupunta ka doon sa, sa seksyon ng bakery na 50% discount kasi kinabukasan masisira na. kung mamamalengke ka, panay pang tawad mo. Sumakay ka ng tricycle, alam mo naman ganun ang babayaran. Pagkatapos magbabayad ka na, ang ah, mahal naman ang sigil mo. <laughs> Parang, we're supposed to be living in the prosperity of God and yet we are living in the poverty of our minds. Di ba? Di ba? Look at this. Tingnan niyo ang pwede sa atin ng Panginoon. Ang sabi po ng verse natin, The Lord is good. Inawit po natin kanina yan. The Lord is good. And does what is right. Alam niyo paano niya ginagawa ang tama at paano niya pinapatnubayan, pinapakita ang kanyang kabutihan sa atin. Pinapakita niya sa atin ang tamang landas sa mga tao na naliligaw. Tapos ano pa sabi? He leads the humble in doing right, teaching them His way. Ganon kabuti ang Diyos. He leads us, pinapangunahan tayo, tapos tinuturuan pa tayo. The Lord leads. Paano siya nangingiba? Paano siya nangungunat at pumapatnubay sa atin? With unfailing love. Paghibig na hindi nagkukulang at hindi kumukupas. And faithfulness. All who keep His covenant and obey His demands. The great and awesome God is our Lord and our Father, mga kaibigan. Siya pong pinagmumulan ng lahat ng bagay na mabuti. Mahal na mahal niya tayo. He loves us unconditionally. And He desires the best for you and for me. The Lord is abounding in goodness and provision. Gusto-gusto ko po yung sinabi ni Max Locado. Doon sa in moments of uh, grace for the moment. Ang grabe yung pagkasabi niya. Sabi niya, hukul sa abundance ng Panginoon. To abound is to have a surplus. Sino sa inyo ang gusto ng surplus? Yung pagbinigay ni Lord, sobra-sobra, di ba? At may sobra. Umaapaw at may sobra. Yun pong ibig sabihin nun. An abundance! At yung ibibigay niyo, extravagant portion, yung maluho talaga na bahagi. Some of you could not even begin to think of this. Na gano'n ang na ating Diyos. Tapos sabi pa niya, should the fish in the Pacific worry that it will, run out of ocean? Yung bang isda sa Pacific Ocean, magwa-worry siya, maubusan siya ng tubig sa dagat? No! Why? The ocean abounds with water. Yun bang ibon sa sky ay mag magalala na baka mawalan siya ng space sa sky? Na hindi na siya makalipad? No! The sky abounds with the space. At ano pa sinabi niya? So, should the Christian worry that the cup of mercy will run empty? Tayo bang mga Kristiyano ay dapat magalala na yung saro ng kanyang habag ay masasahid, maubusan? Yes, sabi niya. Medyo nagbago ng konti. Pwede kang magalala. Why? For he may not, yung isang Christian may not be aware of God's abounding grace. Kaya ka nagalala kasi hindi mo alam na grabe abundant pa lang sa mas, biyaya ng ating Panginoon. Are you? Are you aware that the cup of God gives you the cup God gives you overflows with mercy? Are you afraid that your cup will run dry? Palagay mo ba yung pagkakamali sa at mo ay masyadong malaki na maubusan ng habag ang para sa iyo? Sabi ng isang lalaki na Talagang maraming nagawang kasalanan sa Diyos. Alam nyo naman tayo, marami tayong kasalanan. Mayroong public sin, alam ng iba. Mayroong private sin, konti lang nakaalam. kaalam. Mayroong secret sin, ikaw lang nakakaalam. Di diba? Pero alam natin sa harap ng Diyos, walang private, walang secret. So isang lalaki ang lumapit sa kanyang, sa leader, sabi niya gano'n, hindi na ako makakalapit sa Diyos, sabi niya gano'n. Ang lahat ng gawa kong kasalanan, sabi niya, singlaki ng isang malaking barko. Ang sagot sa kanya ng leader na yon, pero yung habag at biyaya ng Diyos para sa iyo ay lawak ng dagat. Hindi mauubusan ng biyaya at habag ang sa atin. At ang kanyang pagpapala sapagat siya ang may-ari ng lahat ng galaxy, lahat ng bagay sa libutan, kayang-kaya niyang i-assign ng isang bagay sa iyo, ibibigay ko ito sa iyo. I will supply with abundance ang lahat ng pangangailangan mo. God is a God of love and He is in a covenant relationship with us. At ginawa natin example ang Old Testament kung paano nagkaroon ng covenant ang Diyos. Who are those who fear the Lord? He will show them the path they should choose. They will live in prosperity. Sabihin nga ninyo, I will live in prosperity. Misa natatakot tayo eh. Na parang hindi bagay sa atin yan eh. Kasi mali ang idea natin ng prosperity. Pag iniisip natin ng prosperity, iniisip natin yung magandang bahay, iniisip natin yung magandang kotse, iniisip natin kagad yung mataas na sweldo. Yun ang ini Puro material ang ating idea ng prosperity. Pero alam ba ninyo Ito yung madalas gamitin po sa Bible Kahit kay Joshua Yung general who will lead Israel In the conquest of the promised land Ang pangako sa, ni, sa kanya ng Diyos And then you will be prosperous And then you will have good success Pero yun po yung prosperity Na sa kanyang gagawin na pagsunod sa Panginoon Bibigyan siya ng Lord ng tagumpay Unlad siya sa kanyang gagawin na yon And you remember Somewhat hindi yung someone. Yung iba sa inyo, someone ang iniisip. Awit one. The first Psalm, okay? <laughs> Psalm one. <1. laughs> Anong sabi? Ang pangako ng Panginoon, yung mga taong sa salita niya ay naliligo at nagpapalinis at nabubuhay sa prinsipyo ng salita ng Diyos, they're like a tree planted by the rivers. they will bear fruit in all seasons. Aba! In times of peace and even in the last days, you can still bear fruit. They will, hindi sila matutiyuan. In other words, they, in all that they do, they prosper. In other words, prosperity is a good term ng Diyos mismo atin na ginagumamit. He wants you to prosper, meaning to succeed sa kanyang pinagagawa sa iyo. And He wants to use you mightily. And He wants even to bless your children and your grandchildren. Di diba? Look at the term na ginamit ng Panginoon. Sabi pa sa verse 14, The Lord is a friend to those who fear Him. Can you imagine? na natin siya, kaibigan pa natin, ang may likha ng lahat ng bagay, ang pinakamakapangyarihan ng Diyos, ang pinakamabuting Diyos, kaibigan mo. And He teaches them His covenant. So ulitin mo, yung many favors, He directs our paths. He wants to prosper us. He wants to prosper our children. He is our friend. He is in covenant with us. A covenant relationship and a covenant of love. Ano pong pangako niya sa mga taong nag, kung, kung kanino nagkaroon ng covenant ng Diyos? Look at Deuteronomy 28. Deuteronomy 28. Ang pangako po niya. Mahaba po ito. But I just want you, I just want you to read it and to remind each one of us na grabe ang prosperity and abundance na pinangakako ng Diyos sa atin. If you fully obey the Lord your God and carefully keep all that I am giving you today, the Lord your God will set you high above all the nations of the world. Mangunguna tayo, mga kapatid. Hindi tayo magiging buntot. You will be the head, not the tail. Can you believe God for this? And then it continued, sabi niya, You will experience all these blessings if you obey the Lord your God. Ano po yung mga blessings na yon? We read again, continue. Your towns and your fields will be blessed. Your children and your crops will be blessed. The offspring of your herds and flocks will be blessed. At pati yung mga hayop na inaalagaan yung mga halamanan, yung mga kaniyugan, oh, di ba? Yung mga kahayupan, sa, di, ano yun, bisayan term po yun, sa, ano. Yung mga alagang hayo, everything will be blessed. And then it continued. The Lord will guarantee a blessing on everything you do and will fill your restore houses with grain. The Lord your God will bless you in the land He is giving you. Then it continued. Ang sabi, where did I? Yes. Ang pangako ng Diyos, sa, ito po'y tunutukoy sa bansang Israel, di ba? Ang unang covenant nation niya. Ang sabi niya, under covenant kayo, tayo may pagkapinagtitipan, meron tayong instruction, nandun po ang batas na binigay ko sa inyo, if you will love me, if you will obey this, hahabulin kayo ng aking pagpapala. Of course, may pangako din siya, pag kayo, pag kayo, ahabulin kayo ng mga sumpa. Part of the covenant. Kung natatandaan po ninyo, yung sa Deuteronomy 30, nang ibig sabihin, every day, grabe yung pangako ng Diyos sa iyo na sobrang pagpapala, sobrang prosperity, sobrang biyaya. Prosper in Every day, pero pag nag-disobey ka, naku, disaster ang mangyayari. Look at Deuteronomy 30. Sabi, now listen. Today, I am giving you a choice between life and death, between prosperity and disaster. Ikaw ba pagpapipiliin ka ng Diyos, life and death, anong pipiliin mo? Life siyempre. Napakaengot naman kung pipiliin niya death, di ba? I will give you a choice between prosperity and disaster. Alin ang pipiliin mo? Prosperity of course. For I command you this day to love the Lord your God and to keep his commands, decrees and regulations by walking in his ways. And look at this. If you do this, you will live and multiply. And the Lord your God will bless you and the land you are about to enter and occupy. Today, ang sabi niya, I have given you a choice. The choice between life and death, between blessings and curses, alin ang pipiliin mo? And the key to your life, ang sabi ng Panginoon, if you love and obey the Lord your God. Yun ang pinakasusip, kaibigan, kapatid. The key to receiving the favor of God. The key to receiving the blessings of God. Ang pinakasusi, the key to the favor of God is to love the Lord and obey His commands. Hindi po pwede na may pangako siya sa akin na pagpapala. Pag nakita mo yung sa magandang kotse, Iklaim mo na yan. I declare that that car will be mine. Pag nakikita na I declare that that house will be mine. I declare that I can go to Europe. Hindi po sa claim yan at declaration eh. The key to prosperity and to the favor of God is our love for God and for the word of God. Kanina kinote po nilang verse 10 ng Psalm 84. Ngayon po, ikokote ko po ang verse 11. Okay? For the Lord God is our sun and our shield. He gives us grace and glory. The Lord will, will hold no good thing from those who do what is right. What is the key to the favor of God? What is the key na nagsasabing walang itatangging anumang mabuting bagay sa iyo ang Diyos? Sa ibang translation po, ang sabi, For the Lord... God is brighter than the brilliance of sunrise, of a sunrise, wrapping himself around me like a shield. He is so generous with his gifts of grace and glory. Those who walk along his paths with integrity will never lack one thing they need, for he provides it all. Alam niyo, kaibigan, kapatid, tingnan niyo ating Diyos. The Lord God is our son. Meron pa bang igit na liliwanag sa pagtanglaw ng Diyos sa ating buhay? hindi siya napupundi. Hindi nagba-blackout sa presensya ng Diyos. Hindi napuputulan ng kuryente. If the presence of the Lord is your sun, He will always shine brightly in your life. And then it continued, He is a shield Higit pang magagawa ng shield ng Panginoon kaysa face shield. Kaysa face mask. Diba? Kaysa PPE. Higit ang shield na ibibigay ang ang baluti, ang pagliligtas at pag-iingat na magagawa ng Diyos para sa atin na hindi natutulog araw at gabi. Nakitang-kita niya kahit yung hindi nakikita ng mga mata, kahit hindi nakikita ng ordinaryong mga mga, mga bagay, kitang kita ng Panginoon. He is our shield. At anong gusto niya ang ibigay sa iyo? He gives grace and glory. Gustong gusto kanya ng biyaya. Sino sa inyo yung gusto ng biyaya? Yung hindi ka deserve, pero binibigay niya sa iyo. Yun po gusto ko eh. Lord, I don't deserve this, but you're giving it to me because He is gracious. Puspos ng biyaya. I want to live in the grace of God. Kasi kung titimbangin niya lahat ng aking ginawa na hindi tama, baka hindi ako pumasa. But I live by His grace. And then ang sabi niya ganoon, He gives you glory. Gustong gusto ka niyang bigyan ng karangalan. And then lahat ng mabuting bagay, gusto niyang ibigay, ayaw niyang itanggi sa iyo. but how do i receive such abundance and such favor do what is right live with integrity those who walk along his paths with integrity will never lack, lack one thing they need for he provides it all Kaibigan, Our God is a God of favor and blessing. Our God is a God of abundance. Our God is a God of grace. In other words, He gives even though we don't deserve it. But then, kung may pinalala sa atin ang ating Panginoon, anak, dapat mong ituwid ito. lumakad tayo sa katuwiran. nag ako kanina, sabi ko, Lord, ano pang story ang aking pwedeng gamitin? Meron kami dating manggagawa sa Zion Circle Center. Yung iba sa inyo, hindi na siya dinatnan. Nagturo si Zion Circle Center. na nalaman namin may boyfriend siya. Hello, you're in the US, nakikinig ka ba? Pero yung boyfriend niya, nagtataka ako, pag andun siya, hindi ba lang siya umakit sa taas? I mean, if he is a believer at nandoon ang pastor ng kanyang girlfriend, hindi ba dapat umakit siya at magpakilala, pastor, ayaw po ang boyfriend niya, ano? Di ba? Kaya sabi ko doon sa kapatid niya, na pa noon, bakit ganoon? And then, dumating ang isang araw, nalaman ko na lang, nagbreak sila. Iyak siya ng iyak. Tuwang-tuwag. Ah, hindi naman. <laughs> iyak siya ng iyak. And then, something happened. Because nag-apply sila sa ibang lugar, nakapagtrabaho siya sa China. And then, after almost a year sa China, may binigay siyang picture sa amin. Picture ng isang Amerikano. Ang sabi niya, Pastor, ito po ang pinagpipray ko na God's will sa akin. Tapos nung dumating siya sa Pilipinas para magpaalam sa akin, kinausap po ako ng Amerikano. I am marrying her and I want you to do the wedding. Tapos later on, tumingin ako sa kanya. At mumiti siya sa akin, sabi niya ganon, Pastor, basta sumunod tayo sa paraan ng Diyos. As if that was the meaning. No good thing will He withhold from those who walk in uprightness. Nasabi ko sa iba sa inyo na this time, sinubaybayan ko po ang America Got Talent. Sabagat ang Jew may chance at championship, ay isang si Dustin Tabela na nagtrabaho daw sa YWAM dati at saka sa Compassion International. Usually I don't watch magic. But when he does the magic, he tells a story na merong powerful lesson. Kaya naging interested kami. Kayong mga binabasa ko mga vlog ng mga Christian theologians, nabanggit nila pati sa kanilang vlog, sabi nga Dustin Tavella is in the finals. Alam niyo ang kwento niya? Of course, naging champion siya, you know. Alam mo kwento niya? Sabi niya, umalis kami ng aming lugar, pumunta kami ng LA. Hoping, sabi niya, ganong maging, succeed, maging successful ako sa aking career Three times ako nag-apply sa AGT, tinanggihan ako. <laughs> Maybe sabi niyang ganon, nandun ako para hanapin ko ang success, para i-promote ko ang aking sarili, ang kung, kung sino ako. But then when I started looking at people, yung maraming walang bahay, maraming homeless, maraming nangangailangan ng tulong, at silang inasikaso namin, sabi ng ganon, at binuksan ng Panginoon ang daan. And they were living in a very small apartment. At nang ng ganyang asawa, now that he won one million dollars plus a one year's yield year, dun sa Las Vegas, plus a car, anong gagawin? Maybe we will need the bigger apartment para sa marami kaming homeless na matulungan. Ano po aking panawagan sa inyo? Number one, recognize ng tanging sa gabal po sa pagbuhos ng biyaya at kasaganaan ng Diyos sa atin ay ang kasalanan. Pero ang kasalanan yon ay binayaran na ng Panginoon sa krus ng Kalbaryo. Ang kailangan lang ay lumapit ka sa Panginoon. Pero kasama ng pag-recognize na ito ng kapatawaran, ng kabutihan, ng masaganang habag at biyaya ay nang gagaling sa Diyos. Kilalanin mo naman ang Diyos na mabuti sa iyo. Na masagana kung magbigay. And of course, bago ang ating communion, kailangan ng pangalawang R, uh, repent. Tayo ba'y matigas ang gulo? Tayo ba'y mapilit sa ating gusto? Tayo ba'y gumagawa ng mga bagay ng Panginoon hindi nalulugod? <clears throat> Do you have that secret sin and that private sin na alam mo ang bunga niyan ay kapahamakan, disaster? Huwag mong hintayin yun. Pagsisihin mo, As we do our communion today, ito po'y pag-renew ng ating covenant sa Panginoon. Covenant ng kapatawaran ng pag -ibig. And this is the time for you na lumapit sa Panginoon. Tayo po ay tumayo, tayo manalangin. Look up to God. He is the great and awesome God, the God of favor, the God of blessing, the God who loves you unconditionally. Hawak po niyang maraming pagpapala. Gusto niyang ibuhos sa atin. Pero kung minsan, tumatalikod tayo sa covenant, hindi na natin siya mahal. At pinagbibigyan pa rin natin ang ating dating hilig ating mga sarili. Will you tell the Lord to, today, Lord? Sinasamba kita sa iyong kabutihan, sa iyong kadakilaan, sa kasaganaan po ng iyong habag at ng iyong pagpapala. Sa so, oras pong ito, humihingi ako ng tawad sa iyo. Patawarin mo ako sa ganitong kasalanan, sa ganong kasalanan. Linisin mo po ang aking buhay. sa inyo na nasa mga tahanan, nasa inyong mga kwarto. Take this time. Don't miss the opportunity to receive the forgiveness of God and the fullness of His blessing. Sabihin mo sa Kanya, Lord, gusto ko ng pagpapala mo, gusto ko ng patnubay mo, gusto ko ng habag mo, gusto ko po ng kasaganan mo sinusuko ko po sa buhay ko kung ano itong nagiging balakid po sa iyong pagpapala. In Jesus' name, Amen and Amen. Mga kaibigan, mga kapatid, hindi lamang po ito isang ritual na ginagawa natin sa ganitong pagtitipon. ang pangako ng Panginoon, yung kanyang presence sumasa atin when we renew this covenant. Di ba ang sinasabi niya, do this in remembrance of me. Sabi niyo, Pastor, bakit nakakalimutan bang ginawa ni Jesus sa Cruz? Well, uh, aminin po natin o hindi, madalas tayong makalimot. Di po ba? Ang madalas nga po nilang sabihin eh, kakatwa tayong mga tao. Yung dapat limutin yun ang ating inaalala. Yung masamang ginawa ng iba sa atin, gusto nating hukahin, di ba? At ipamukha. At yung dapat alalahanin, madalas nating nililimot yung pagpapatawad at kagandahan ng loob ng Diyos. Yung pagmamahal niya sa atin. Nung gabing ipagkanulo ang ating Panginoong Yesus, ay dumampot ng tinapay at pinagpira-piraso ito. At kanyang sinabi pagkatapos manalangin, ito ang aking katawan na nasugatan para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag sa akin. Kainin natin mga minamahal. Gusto ko pong hawakan ninyo yung saro na simbolo ng dugo ng ating Panginoong Jesus. Marami pong kahulugan yan pero sa panahon po ng pandemic. Gusto kong alalahanin natin ng dugo ng Panginoong Jesus ang nagbibigay sa atin ng tagumpay laban sa pakanan ng ating kaaway. Sabi po sa Revelation 12 sabi ganon, And they overcame him meaning Satan by the blood of the Lamb. Kaibigan, may pagtatagumpay dahil sa dugo ng ating Panginoong Esos. At alam ba ninyo sa magitan ng dugo ng ating Panginoong hindi lang tayo nagtatagumpay laban sa pakarani sa talas, tayo naiingatan din laban sa paninira ng kaaway. Natatandaan nyo nung malapit ng bigyan ng paglaya ang Israel, dun sa kanilang mga kampo, sabi sa kanila ng Panginoon, kumitil kayo, ng mga lamb ng mga kordero na walang dungis. At yung dugo ng korderong yan ay pahit nyo sa hamba ng inyong mga pintuan upang pagdaan ng angel of death na papatay sa lahat ng panganay ng mga hayop at mga anak ng Egyptian. Pero pagdaan niya at nakita niya ang dugo ng kordero, the blood of the lamb on your doorpost, He will pass over. Walang mamamatay sa inyo. At ganun nga ang nangyari. Namatay ang maraming panganay sa Egypt, pati sa mga hayop na inaalagaan. Pero walang namatay. Sa lahat ng pamilya ng Israel, sapagat nakita ng angel yung blood of the Lamb. At alam natin sa New Testament, Jesus is the Lamb of God who takes away the sins of the world. Are you covered by the blood of Jesus? Today we seek the covering of the blood of Jesus. Today we remember that by the blood of Jesus we are forgiven. By the blood of Jesus we are redeemed. By the blood of Jesus meron tayong tagumpay. By the blood of Jesus meron tayong kagalingan. By the blood of Jesus mayroong pag-iingat na ibinibigay sa atin ng ating Panginoon. And after supper, He took the cup and said, This cup is the new covenant in my blood. Do this as often as you drink it in remembrance of me. Brothers and sisters, drink of it. Palakpakan po natin ang ating Panginoon. Hallelujah. Yes, purihin ang Panginoon.